Hello mga te! It's me, Areeza Mikaella. It's me, Mykha. And Areeza. And we are your today's kachikas! For today's video, meron akong makakasama para sa panibagong makeup transformation. Yan, paalala ka. Si Mykha. Si Mykha, kaibigan ko siya, tapos yung kanina, ito si Areeza Mai. So, sila yung mga kasama ko nung high school pa lang kami hanggang ngayon. So, si Mykha, meron siyang YouTube channel. Yan, lagay na lang namin dito sa baba, sa taas, kung saan man siya magkasya. I-subscribe niyo siya at panoorin niyo na rin yung mga videos niya. Abangan niyo kasi mag-upload siya ng video. Kailan ba? Siguro next week. Next week daw. Ngayon, yung gagawin namin na makeup look ay yung color na ni-request niya, which is, sabi niya yung warm tone daw na may pagka-orange-orange. Sabi niya kasi simple lang yung gusto niya, pero ayoko ng simple. Ako yung nag-decide sa decision. Ginawa ko na lang since medyo parehas kasi yung color niya ngayon tas sa previous video ko. So, gagawin ko ngayon ay combination ng brown and ng orange na eyeshadow. So, yun yung gagawin namin ngayon.